I may have puros ko pa. Thank you. Yeah, salamat. Salamat. Ano sa buya? Arpo ka rin. Ang sabaw, mami. Sa in. Sabi sa Pilipi. Si ano dala. Alam mo lang isa sa sabaw mo. Itong sa kanto kang kasi Matiway. rin sa Matiway. Taga magaraw dati. Sabi. Servus. Mami Indo. Pares. Alex. Pares. Tambak. Nalingaw ako ah. Bye. Nalimutan.
Hi guys! Good morning! Good morning! Magandang araw sa inyong lahat. Ayan, i-share muna tayo. Pera. Gano? 90 po, tapos 90. Walang gano? Hi, good morning! Sure, wow, thank you! Mami? Ano Steven mo ay? Steven mo oras. Maluto? Yeah. Ako yung kurbalta ng sibuyas ah. Kaya na. Kaya ng bakalon. Kaya ng bakalon ang sibuyas. Maluto? Check bungal ka na eh. Ka.
Yung kamoy. Iya. Ang mauranon ba ka kaya? Hindi na ba dyan? Meron mo ka ba? Eh, kung kalaw na. Kung kalaw na. Sana. Diyan na lang, sa may tinitikulan ng ano. Pero may ba, dyan. Tiga, ano ko na lang dyan. Ha? Taas ng karot. Oo. Pares, 45 po. May maganda. Dali. Kung ako pala yung sarap mo. Yun, nag-aurulog na ano ka. Ilog ka? Pares.
Pesos. Wala sa pares yan. 45. Sige na. Nag-relax na yan. Yung mga dagan masyadong taba yan. Nararamad na lang. Sensei. Gusto mo ito ba? Wala na. Tapos yan doon na yan. Ba? Baka. Gamitan mo lang, tarong lang. Tama. Gusto mo nga eh. Pero yan, sato lang.
Thank you. Yeah. Okay po. Baka yun, sige. Ay, dito ko nakakahanap ng bara-bara. Pangtinggan. Salamat. Masaya kapag siya ang kasama. Bulaga ako na ang pangalaman. Bahala nga. Kaba nga. Dalawa dito ba? Hello ka ba? Ka ba? Ay! Sabi ko. Hello ka? Tama. Karga, ayaw kaya di kaya na kaya. Ha? Meron ayaw ka na dito. Iyo. Di naman nagtitinda sa kang para-pares hindi. Yan ano din sa... Nahiling ko lang ako sa isa. Nahiling ko dyan. Nahiling ko naman sa isa. Gahanap garang mariyo na ako. Gusto. Ano ba dyan? Yan dyan. Yan. Ayaw? Yan doon sa magsaysay. Motor mo sumana na? Yan sa magsaysay. Ano yung mga tao dyan? Magsaysay. Tama yan. Maghanap siya. Nararapat na pwesto para sa iyo. Nararapat. For si Jerus. Thank you.
50. Upright. Thank you. Kasi nagbalik naman sa diversion. Charity Coffee, my choice. Mama na extra rin, ano? Pahingi ka na gumawin ako. Kasi lang ko yung mukha ko. Okay, kasi kung ako ano? Mami rice. Si Mami, dapat ba ako ka? Kaso, para sa... Kaya ko nakatano. Ganun lang nagdara ka. Ganun yun. Hindi na ako. Kaya. Ay, kung kasi ko daw, tama-tama. Kami kasi pumawa ko ano. Alas 7 na pumawa na ko. Yan, gutom pa lang siya eh. Tinda ka ng domingo. Dapat kasarap si Mami. Kasarap talaga. Salamat. Salamat, boss.
Hi guys! Good morning! Magandang araw sa inyong lahat. Ayan, nandito tayo ngayon sa wala tayong viewers Paano yan, boss? Yagan po, digdig. Magpa-atras-atras po po na, boss. Ano? Digdig. Ano? Nag-parking dyan si ano kang Moderna. Si Tricycle. Ayun. Hindi po po. Pagilid na lang po. Gilid po. Baka mahapit. Dili dapat, baka kumakain. Pero po, Ano ka? Buka, di ba? Diyan sa natin ko kang to. Diyan. Ayun, yan. Marinig. Marinig. Uy! Doon ako tuloy doon kami. Doon na hindi natin. Hindi po talaga sa inyo.
O, para boy, boy. Tentanin to, tentanin to. May nailing kami yung babae nagpipilay. Pilay, nilalakaw. Ay po. Oh, mana? Kay, timplanin daw tayo. Oy, oy, mana hindi timplanin daw? Kung marang dulu dyan. Ah, ano, pipino ata? Pipino ya, boss? O ano, Sibuyas. sibuyas. Boy. Timplanin ko na. Gimana kamu tulong doon, kamu tulong. Oh, yun na. Timplanin doon na lang. Ang maganda dyan, bis. Yun ang pinakadala siya, bawang, stikit na sili. Tapos ini po, may lemon. Oh. Sana sa tikas, boss, mga diwang. Wala. Dua pa ang totoo. At sa mana, para... Ay, bibi, mali. Oh, sincero. Oh, tulo na, apat, lima na. Ayan. Sana lang po si Duwa ka. May ito. Oh. Ang sinidikit na ata. Marang mo naman ay. Ano ni kuya? Lemon. Kalamansi. Nilalag pa ni kuya? Iyo po. Ni Bobby. Ha? Dali lang. Dito na, hindi mo. Una ako sa Facebook. Ang ito mo pa to. Pakita. Sama kita. Yung Pauli.
Mas may parang 1,000 mayo. Mayo pa mo. Hindi mo talaga nakuha pag ginagawa
Bakit di pagbigyan Ano po, boss? Tingga, yung pagnalag ko ng tingga. Wala. Hindi ko alam kung ito ito yan. Kaya dali na, kaya dali na. Up. Kaya mga Ano po ako kayo? Kaya kayo susubuan lang. What's up, pizza. Sabi ng iba sa akin. Wala sila dumalaw sa akin.
Ay, ganda saya. Wala na, boss. Okay na. Takalan ko na ni boss. Ha? I-ano ko na. Tayo. 175 po. Okay. Bye. Eh, diba na ako? Ay, kita dai. Kita. Ano ayan? Ay, yan. Ano ba sa ano? 45 po ang pares. May maluto nito yan. Ang mami, 25 lang. Pag may maluto, 35. Parang ano na po? Mami. Salamat. Okay. Mami, mamaluto ka? Ay ano na lang, may pares na lang. Para ano? Okay ba no? 45. May rice na yan.
Mawan, perketon, on-onom. Manoy, manay, sila po yung bigan, lori, yung silo, yung pagkakaan sa bawat perketon, on-onom. Manoy, manay! Manoy, manay! Mami, Manoy. Pero kung hindi sa amin naubusan, ano? Yun. Ano yan? Dikit-dikit nagadagdag na ako. Ay, buka pala. Sige, dikit-dikit lang. Naibukbo na naman galo ko. Nasuba. Manay, manay. Lang, lagi lang. Nakatalikod na yan. Nakatalikod na. Meron sa na iba. May toothpick ka dyan, boss. Yun. Basta. 45, 50, 100. Thank you. At 78. 170. Thank you very much. Chow, chow. May 8 na. Iba na. Bukay. Dagdag na naman naman. Nangyari talaga. Ano na, sabaw lang.
Ito